Almost magte 10 years na. Palaging ganito ang sitwasyon namin. Ngayon, kaso nga lang, lumalaki. Hindi kagaya ng dati. Pwede pa kaming maglakad. Ngayon, hindi na. Nakukuha, lumalaki yung tubig, lumalaki every year. Kagaya ngayon, ngayon, pinaka-low tide ngayon. Kasi every year, hindi na lumilitaw itong daan namin. Kahit summer, lubog pa yan. Pag nag-high tide, lubog na. Pakwento naman po kung paano po yung lagay ng mga residente dito. Kumukha niyo po, ano po yung ginagawa niyo sa araw-araw niyo para nakakaraos po kayo sa ganitong... Kami naman sa mga kwan nangingisda yung iba. Yung iba nakikipagtrabaho sa ibang lugar. Dahil wala nang kwan dito, dahil wala nang isda. Pag nakukuha sila, nagtatrabaho sa ibang lugar. Nag-stay in na lang. Tapos every week lang ang uwi ng mga tao dito. Dito sila uwi. Tapos pag malaking-malaki ng tubig, bangka ang ginagamit. Wala ng motor. Di kagaya sa ibang lugar. Pag summer, litaw na sa kanila. Dito, summer, lubog pa rin. Sir, gaano po kataas yung tubig? Yearly ba? Tumataas pa siya? Or meron namang pagbaba? Meron naman pagbaba. Kamukha yun, low tide. Kasi pag sinabayan ng ulan tsaka high tide, lalong malaki. O hindi na makakalabas yung mga tao. Bangka na lang ginagamit dito. Ngayon, kung naglo-low tide, yan yung mga motor nakakapasok. Yung mga kolong-kolong na ganyan, yung matataas, yung ang ginagamit namin dito. Pero madami pa po sa loob pa mismo. Marami pang tao dyan. Mamaya, kung gusto nyong makita, itutur ko namin kayo sa lubog hanggang doon sa dulo. Bakit po, kahit ganito na yung sitwasyon, parang pinipili pa din magstay ng mga tao? Kagaya niyo po, bakit hindi niyo po lilikas na lang or mag-ibang bahay na lang? Kasi nga, lubog lagi. Kasi ang kwan naman dito, magaan ang pamumuhay dito. Hindi kagaya sa iba kasi pag may kwan, may isda rin pa unti-unti. Hindi kagaya sa syudad, binibili lahat. Dito, magtanim ka lang sa ibang mga kwan, mga mataas na mataron doon, nakakakuha sila ng gulay. Parang nandito na din yung kabuhayan. Kabuhayan, oo. Kwan na lang binibili nila, bigas. Saka yung mga nag-aaral. Kasi yan ang pinaka-importante, yun ang mga nag-aaral ng mga bata. Kagaya niya, no, palaging ganyan, magse-service yan. Magkano ang bayad niyan every week? Kung wala silang trabaho, wala silang pabayad sa mga tricycle. Kaya yung nanay, naka-stay dito sa bahay, pero yung mga tatay nakikipagtrabaho sa ibang lugar. Pero pag lubog na, walang trabaho, nandiyan lahat, wala, nga sila. Hindi po ba kayo nahihirapan? Actually, marami rin nahihirapan. Kaso walang magagawa yung mga ibang tao. Tulong-tulong na lang. Kagaya namin, kung may nakakaluwang, bigayan lang dito. Hindi naman makuha ng mga tao dito. Kapag baha, paano po kayo tumutulong? Kayo po Kagaya namin, pag halimbawa may pispan ako, pag may sobra sa mga ani namin, nagbibigay kami sa bahay-bahay. Kagaya ni Kapitan, tinutulungan kami. Nagbibigay ng mga rason ni Mayor namin, saka Vice Mayor, mga kuwan ngayon. Sinusuporta naman kami. Pag pumataas yung baha, ano po yung ginagawa ng mga residente dito? Naka-stay lang sila. Yung iba kasi, di ba, naka-stay yung mga ibang lalaki, nandun sila. Pag yung mga babae dito lang, walang trabaho, sa bahay lang. Nag-aalaga ng mga bata. Gaano po kataas yung baha na naranasan po dito? Hanggang saan? Hanggang dibdib yan. Hanggang doon. Minsan, lubog pa sa kwan sa tao. Pag malaki-malaki. Pero hindi pa namin nadanasan yung isang taon pa lang yung pinakamalaki. Pero ngayon, hanggang din sa dibdib lang. Kaya pa naman, nakabangka lang. Kaya pa yun? Kaya pa ng mga tao dito. Kasi yun ang pinaka-survival kwan nila. Kasi kung saan sila pupunta, mangungupahan sila, wala silang choice kundi sa mag-stay sa bahay. Sir, kapag ganun nakataas, hindi ba kayo pinalilikas? Pinalilikas kami. Kaso gusto ng mga tao dito pa rin sila. Kasi kung anong nakaugalian nila, dito rin sila habang buhay na nakakwan. Minsan kasi dito, may biyaya yung mga isda, yung mga kwan ng mga pispan. Nag-i-screen sila. Hindi lahat ng bagay nakukuha sa trabaho at minsan bigay ng mga tao. Halimbawa, lalabas ka lang, nakakuha ng isda yung tabi mong bahay, bibigyan ka. So, yung tubig po, saan po siya nanggagaling? Kasi, for example, sa Masantol, sa Macabebe, galing siya sa dagat, sa ibang parts.
ito, yung tubig, saan siya nanggagaling? Nanggagaling sa Fernando yan, Minalin. Sabay yan, ito Minalin to eh. Sabay-sabay sila. Kaya Cuts Basin kasi yung batasan. Okay. Pinakakuan nito, lahat dito nag-iipon yung tubig. Oo. Kumbaga, lahat ng tubig sa inyo napupunta. Oo, Cuts Basin nga. Sir, meron na bang parang ginawang solusyon para kahit pa paano mawala yung baha dito? Wala pang kinukuan nga namin sana sa mga nakamataas na kuan namin na gawa na sana ng paraan para makuan yung baha, masolusyonan. Yun lang ang kuan namin sa nakukuan sa amin, nakakataas kay sa gobernador, sa Kahit isang beses, wala bang lumapit po sa mga tao dito kung tinanong kung ano yung pwedeng solusyon? Mayor, ganun. si Mayor, palagi sila dito at saka si Vice Mayor. Palagi sila dito, tinitignan yan. Kaso hindi naman lahat ng inig namin nabibigyan. Ang mahal namin Mayor, palagi siyang nagkukuhan dito kung anong kailangan namin. At saka yung Vice Mayor. Ano po yung sa solusyon sa pagbaha po? May ginawa na po ang mayor or wala? Wala pa naman. Kinukuha lang namin daan. Yun, nauna yan, ginawa nila ng daan. Dati kasi, hindi ka na makakapasok dyan. Mas malalim yan kaysa dito. Hindi kami makakalabas. Yun ang unang akbang ni Mayor namin na ginawa yung daan sa palabas. Kaya ngayon, nakakapunta kayo dito dahil inunang ginawa yung daan namin palabas. Yun pa lang po so far. No? So far, oo. Pero ano naman po yung parang mensahe niyo po sa mga nakakataas? Kung meron po kayong gustong sabihin. Sana magawa yung mga daan namin kahit na nakalubog yung bahay namin. Yung daan lang sana yung magawa, masolusyonan. Kagaya nito, kasi nahihirapan sila araw-araw namamasay yung mga estudyante. Tapos yung mga tao, pag siyempre lalabas ka, hindi naman kasi yung 50 pesos pamasahe palabas. Yung araw-araw ang kailangan. Saka dito, papunta Minalin, lahat ng mga tao puro sakripisyo. Ang inihiling lang namin na magawa yung daan. Gaano po kaalaga ba na magkaroon po kayo ng maayos na daan na hindi binabaha? Sa amin malaki. Malaking kwan yun kahit sa mga naghahanap buhay. Kagaya niyan, hindi na sila, dati kasi mga tao dito naglalakad lang kung walang motor. Ngayon puro pamasahe kasi lubog nga. Paglabas mo lang dito, pamasahe na. Paglabas pa dito, pamasahe na. Ang kinukuha lang namin, sana magawa ng solusyon yung mga daan muna namin. Para makuha na makapagtrabaho yung tao, hindi sila mamamasahing malaki. Kasi yung pamasahe nila, pambili na ng bigas. In terms naman po ba sa emergency, ganyan, hindi ba mahirap na baha? Paano kapag nagkaroon ng emergency sa isang bahay, ganyan, kailangan itakbo sa hospital yung... At least naman may binagyan kaming ambulansya ni Mayor. Nakakapasok po Nakapasok. Dito hindi. Kami na lang ang gagawa ng solusyon sa Labuan may baha. Kami na lang ang mga kulong-kulong sa mga motor. Pero pagdaan dito, ambulansya ng sasalo. Pero mahirap pa din. Mahirap pa rin. Dalawang sakay. Hindi kagad na kukuha yung may sakit hanggat hindi ibang sasakyan niya. 2 beses siya lilikas sa sasakyan. Hindi kagad makukuha kung emergency talaga. Kung walang sasakyan yung may sakit, hindi makukuha kung hindi tatawag sa amin. Usap lang kayo. Okay. Ano po, pakwento naman po yung karanasan po ninyo, kayong taga dito sa Sitio Batas. Lagi na lang pag kasi dito bumaba, lagi na lang yung mga tao dito, hindi na sila nakakadaan talaga ng mga motor. Hirap na kami dito sa sitio namin kasi di talaga nila pinapansin yung lugar namin sa sa barangay or saan man Kaya kami, yung mga ibang tao dito, umalis na dito kasi hirap na lalo na yung mga estudyante namin. Kaya umalis na sila. Ngayon yan, mas malaki pa yung tubig mamaya niya napon. Kayo po, dito po kayo lumaki, di ba? Kayo po, nung nag-aaral kayo, paano po yung sitwasyon po ninyo doon? Yun, ganun din. Magbibihis kami dun sa walang baha. Araw-araw, maaga ka na lang umalis para di ka ma-oras sa pasok. Ilang taon, ganun yung namin dito, yung routine namin sa pagpapasok namin sa school. Paano naman yung mga may trabaho? Paano po sila nakakapunta sa trabaho nila? Yun, ganun din. Halos lahat kami same lang yung
Magbibiis kami dun sa wala ng tubig, dun kami mag-aayos. Dito, basang-basa talaga kami dito. Nasabi niyo po kanina na hindi kayo naaabutan ng tulong. Na-try niyo na po bang ilapit pa rin to? Sa kapitan sa barangay, nilalapit namin. Yun, wala, kaso hindi nila naasikaso yung lugar namin, talagang hindi nila pinapagawa ganun. Walang yung wala man project dito talaga. Ilang taon na. Paano naman yung mga ayuda, ganyan, wala kayo natatanggap? Ayuda, wala, halos dun lang. Minsan meron naman dito kapag yun, election. Pag palakasan, yun lang. Pero pag wala ng election, wala na talaga. Hindi yan naramdam. Hindi na. Okay po. Ano naman yung mga gusto nyong mangyari dito sa lugar nyo? Ako talaga nilapit ko to para mapaayos sana, malapit kahit saan pumunta, kahit saan sinong tumulong. Hirap na hirap kasi dito yung mga estudyante. Sa akin okay na, sanay na ako, matagal na ako dito eh. Kaso yung mga bata ngayon, maliliit, yung mga elementary, hirap na silang pumasok sa gantong sitwasyon. Halos kalahati na ng nila katawan, lubog na. Kaya gusto ko lang talagang yung mapansin nila yung lugar na to. Kasi halos wala man yatang taong sa palit, di nila alam to eh. Wala nang kala nila wala nang lugar na gantong basa kapalit. Sir, kapag po lubog na ganito, ano po yung ginagawa nyo? Kasi low tide pa to eh. Ano po yung pag high tide na mas mataas na, ano po yung ginagawa ng mga residente dito? Dito talaga wala nang lumalabas. Halos wala na kasing tao dito, umalis na sila. Yung natira na lang halos kami, tsaka yung mga kamag-anak namin ditong iba. Halos kami na lang talaga yung nagtsatsaga dito. Wala nang Hindi nyo po ba naisip na lumikas na lang din, lumipat na lang din ng ibang matitirahan po? Yung yung iba lumipat talaga. Sila ate ko lumipat din. Kami kasi lalo yung tatay ko dito na siya di na siya umaalis dito. Kasi mahirap talaga yung daan, madulas, lalo na matanda na yung mga magulang ko, yung dito halos matatanda na. Kaya wala nang umaalis masyado. Naisip nyo po ba na maghanap na lang ng ibang tirahan, iwan na lang yung bahay nyo po dito, tapos lumipat na lang kayo po dun sa hindi nilulubog? Marami namin naisip na ganun, kaso syempre wala naman lahat ng may kaya. Wala naman pera talaga. Kaya dito tinitiis na namin. Yung lalo na yung upahan ngayon, lang napakaliit lang. 4K na, liit lang. Lalo ng marami kami sa bahay. Hindi naman pwedeng lahat kami nandun. Kaya yung mga nasa apartment lang, yung ate ko lang, yung pamangkin ko, yung mga nag-aaral. Pero yung isang pamangkin, dito pa rin siya. Pumupunta lang siya ng madaling araw doon siya nag-BBS. Okay po. Kapag naman namamalengke, ano yung ginagawa nyo? Kasi syempre hirap naman na araw-araw ka mamalengke sa ganitong sitwasyon. Bumibili ng mga kailangan nyo po, pagkain, ganyan, gamot. Sa pamamalengke naman, may mga tindahan naman dyan malapit, yung bandon doon. Kaso, syempre hindi naman talaga Pero yung iba pumupunta talaga sa palit. Doon sila na mamalengke. Halos araw-araw pa rin. Dito kasi yung kabuhayan namin talagang na lang eh. Isda na lang, lalo na walang ayuda, wala silang binibigay. Halos yung araw-araw na ulam dito, isda na lang. Paano naman pag emergency? Sa emergency yun nga, wala na kaming Pag may emergency, wala na. Halos parang pahirapan. Walang papasok na sasakyan. Tapos minsan kung wala kang bangka dito, hirap na hirap ka na sa lalakad mo pa yung mga pasyente mo kapag meron kang emergency talaga. Last na lang po, ano po yung mensahe po ninyo pa, yung highlight po talaga na mensahe nyo po sa mga manonood dito po? Sa lahat po sana ng manonood, sa mga nakakataas, sana po mapansin nyo yung lugar namin na to, kahit sino man po pwedeng tumulong sa pagpapagawa ng daan, lahat, pati po sana yung mga politician natin, lalo na ngayon. Tapos na yung election, baka naman pwede nyo pong pansinin to. Matagal na po namin itong pinaghihirapan sa lugar namin. Okay, thank you po. Oy ni, manay, hanggang di takmong panakit, lalo na makalbog. Kailangan niya talaga. Ing sityo nyo po kasi, bala mo alim lang kayong lubog. Oo. Mga nano po, kay sitwasyon nyo po, masakit po ba? Or? Masakit, lalo na karenga na kay estudyante. Yung dalan mi talagang enemil ako danom hanggang panauning kauran atin yan danom. Makalunos largo ring mag-aral pa nilang mga taluras. Deng motor aksidente pa ni.
Kaya yung paki kami sana, ining kaya kaming dalan. Nung pwedeng upin, hanggang tete mo ka rin estudyante, panyad nila talagang sao. Ikaw po ba? Ikaw pong anak na mag-aral. At yun, college siya, college na, kaso ito, panay mo ng problema lang manatad. O, minsan mga pasmana lang pinuling lungobla, makasapatos, muli lang makatapak. O, ito yung pera problema talaga kay Sitio Batasan. Di mo po matas ng dalom. Nano po yung gagawan nyo? Ikaw po. Wala, Ken, pipila na lang, kung ating bangka o kaya ring ping motor minsan, tatasdal, para gamit lo. Pero usually, talagang lungblang mabasa, makikikain na lang ka rin medyo mata sa lugar, makipiblas, makanyan mo. Pilan na po rin anak mo? At lulang ka na ako. Okay po. Ma'am, nano naman po buri yung mensahe ka rin kung nino man yung manalo? O, makanyan po talagang karempong manungkulan, manyad kaya po sanang dita ka kay Keti Sitio Batasan, lalong-lalo na po rin estudyante. Hanggang tete lang mo pong dutong lamo pong kayanda nung wala pa pong panambak or pwedeng pang kay kinindalan mi. Sana po asopan nyo lo. Hello po sir, ramdam niyo ba ang pagbaba ng presyo ng mga bilihin or pagbaba ng inflation rate ngayong buwan sa Central Luzon? Hindi po kasi meron po kaming business na canteen and alam po namin yung mga bilihin mas lalo pa nga po tumataas. Yung pong sahod, ganun pa rin po, pero yung mga bilin lalong tumataas. Kaya napakahirap po sa Pilipinas dahil mambaba po ng sahod pero napakataas ng presyo ng mga bilihin. Or hindi mo ramdam? Hindi ko po ramdam na bumababa, kundi tumataas pa nga po. Thank you so much. Michael? Hello po sir, ramdam niyo po ba ang pagbaba ng inflation ng mga bilihin ngayon sa Central Luzon? Hindi po. So paano niyo po nasabi na Kasi po, sa tamang paraan po? ano pa lang po, sibuyas pa lang po, mahal na po ng kilo. Tsaka yung mga gulay po, mahal na rin mo yung mga kilo. Tsaka yung mga karne po, patas na rin po ng patas. Bali, hindi niyo po ramdam yung pagbaba ng... Hindi po. Doon po kayo nasabi. Hello po ma'am, tatanungin ko lang po, if naramdaman niyo po ba ang pagbaba ng inflation rate or pagbaba ng presyo ng mga bilihin ngayong buwan sa Central Luzon? Parang hindi man. Parang hindi namin naramdaman. Mahal pa rin eh. Ano po ba yung mga pinamimili niyo po mga bilihin na palagay niyo hindi po bumaba ang mga presyo? Katulad na lang yung sa sa business na milk tea, hindi naman siya bumababa, ganun pa rin. Tapos yung mga presyo ng isda, ganun pa rin. Kahit sa sa mga mall na wala man, hindi man bumaba. So hindi nyo ramdam? Hindi po, hindi talaga. Nakakapagtaka lang. Sana nga bababa siya. Strategies, but I think the strategies is in place pa rin po. So sa amin naman po sa ground po, sa ground operatives, talagang kung ano po yung utos ng aming duly constituted authority, yun po yung aming pinapatupad. So with regards to the anti-drug campaign, talagang mas pinag-iigting pa po namin. So we never back down po. Yan po yung aming battle cry in terms of war against illegal drugs. Of course, yung sana all, sa yung gusto ng lahat, we are also contented kung anong meron kami sa salary. Of course, siguro naman, hindi naman siguro magmasama na humingi ng konti pa, especially sa amin sa PIDEA, na since hindi kami uniform personnel, na sana all na ma-increase din po. Especially yung mga ground operatives ko, yun po yung aking concern na tumaas din po yung yung mga sumasabak po. Sumasabak. Sa community. Of course, we also have our hazard pay, pero mas gugustuhin ko makita na mas tumaas po yung, kahit yung sa amin po nasa executive level na, okay, yung sa mga ground operatives po namin, tumaas din po yung sweldo para po mas ganahan at pag-iigtingan pa nila ang ating kampanya. Expense, surveillance expense po yan ng local chief executive para sa pag-maintain ng peace and order. At gaya po ng sinabi niya, i-zero niya po ang confidential or intelligence fund. Ibig sabihin, kung anong sinabi niyang projects, doon po mapupunta yung pondo. 8 million. Kung
kung gagawin natin or popondahan natin yung gusto niya talaga na lahat mabibigyan at ng estudyante may scholar, maging scholar, marami ang kulang. Siguro 50% of the budget. Doon po talaga tinututukan ni Mayor. Gusto niya, no, umangat yung quality of life ng mga sinasakupan niya. So meron kasi tayo ditong sariling ospital, may ospital ng campus po, no? So gusto natin na makinabang po lahat, no? And again, marami po tayong mga estudyante, no? Dumadami po yung mga bilang ng mga estudyante. And dumadami din po yung bilang ng mga ng mga senior citizen po natin taon-taon. So isa lamang po ito, no, doon sa mga proyekto. So kailangan po talaga ng mas maraming pondo yung malaan para maisakatuparan po lahat ng mga pinaplano niya para mag-benefit po yung mas marami dito sa bayan po natin. Since day 1, 2016 na I assumed Mayor of Magalang, ala ko pong confidential fund. It's reflected in our annual budget yearly na ala pong confidential fund na maka-allocate for the use of Mayor. At yung pong pinag-uusapan ng confidential funds, ang malimit po natin narinig, ina-allocate para sa peace and order. Hindi naman compromise yung peace and order. Hindi siya kasi we have the POPs plan. The peace and order plan wherein all the needed budgetary requirements are reflected and we are transparent doon sa pagdagastos. Everything is liquidated and may resibo lahat. So hindi na pala bago sa ito, hindi na balita sa ito. Hindi na. Talagang from day 1, wala talaga. Wala. And nasanay na kami na wala, hindi na naman hinahanap kasi hindi namin na-experience na nandun. For the entire country po, it's in the news, diba, that the national government asked PhilHealth to return about 60 billion to the national government. But let me assure the public that the removal of the 60 billion does not have any effect on our financial standing despite of the 60 billion. Also, kasi we admit that we have, as I have said kanina, we are in the pink of health. Your PhilHealth is one of the most liquid government corporation in the country today. So we have enough funds to pay all claims. We are monitoring all payments of all regions. National figure means 24 days po ang turnaround time and about 96% of claims are paid in 24 days. And I am happy to report na for Region 3, Central Luzon, ang turnaround time po dito is 14 days. So binabantayan po namin yan because we understand na we need to keep the hospitals moving and yung financial lifeblood of the hospitals must be constantly moving. Ibig sabihin, money from PhilHealth should be there in the hospitals para makabili sila ng mga gamot, masweldohan yung mga medtechs, nurses, and other personnel in the hospital. We actually doubled the benefits of PhilHealth compared to 2023 prices. So twice po tayo nag-increase. No? In 2024 December, we increased it by 50% and February 2024, 30%. That's a total, aggregate total of 98%. Ibig sabihin, doble. And I hope the President will announce that in his SONA. And of course, maglo-launch po tayo ng PhilHealth gamot, yung libreng gamot na po, and konsulta also will be announced, I hope will be announced by the President. Sa publiko po, lalo na sa ating mga kabataan, meron na pong PhilHealth konsulta, magpatingin na po at magpakonsulta. Lahat na po ng Pilipino should have, dapat magpatingin sa doktor, sa nearest RHUs or government clinics and all accredited konsulta providers. So yun po ang sekreto, dapat habang wala pa tayong sakit, magpatingin na po sa doktor natin. Libre naman po yan, wala pong bayad. Ang PhilHealth lang po nagbabayad para dyan. We have always said today that Clark is very different. Clark is beautiful. Clark has changed. Clark has blossomed. But as Chris said, we are pursuing the program on arts, culture, and heritage. And this is what connects us. This program is what connects us from where we started and to where it is right now. As we're talking about memories, it's really different when you're from here. Because when we talk about memories of art, you talk about the carnival.
The annual HOG event was eagerly anticipated by many, especially children like myself. I recall the vast expanse of the green open field was alive with vibrant colors, the laughter of children and families, and the music fills the air. Aside from the games, there were horseback rides, where I experienced my first ride here at the HOG, here at Clark Air Base. I guess the horse that I was riding that time wasn't amused by me. The horse did his own thing. He wanted to graze instead. But nevertheless, that was a great memory. And nostalgia, giving back beautiful memories of your childhood, and of course, you'd like to pass that beautiful memory, the baton, with that of your children. So I think that would be it's really the best spot is in Clark, with its open space and so much to see. So more and more will be added to Clark attractions. Alin may magsilbi itang dating konsepto, itang sa Clinic Resort, literary and cultural foundation, kung kayo din ang purpose ng kamag-anak. Itong naging exclusive club ko, Ali ka maglamba. Ating chance Mateo. I'm worried kasi rin nga anak, den Crisot, sapni, di taklay, may nakilala retang darakal. So I suggested if we can expand it. Tapos bibay siya ini. Itang panga kapampangan ko, apin yung direct connection ko kang Juan Crisostomo Soto. Regardless nung tagano ka rin ka kayong Pampanga, kailangan itang abye, ang papaytang erensya ng Crisot, kailangan panatilinan tayong mabye at gambulan tayo, banta rin tutuking generasyon na rin anak kakapampangan, kilala de pa mo rin at abalo da nung makananula katenakan at kagaling din kaya katamong aminunang kapampangan. Ngini manabela, kailan manabi. So this is a welcome development. Burita mo ngini year round at inta mo aktibidad. Bangkan ta biyayan tayo mo itang masanting legacy o ayang baglang Crisot kimbalen bakulod. May biyasa kong may masang Kapampangan, may biyasa kong sinulat Kapampangan at siguro meging poeta laureado ko paurinan ni nga pong Crisot. Bilang Kapampangan, makalwal kay Pampanga, na itang legacy ng kakatamong kay Kenny, Crisostong Soto, kami, Darlamyo. Pag maragulmi, na kami Kapampangan kami. Panikwanan mi, na ing amanong Kapampangan, yamate. Uling nga amanong Kapampangan, iyang kaladwa ng kakatamong panga Kapampangan. Kaya lugod na mo ng Kapampangan. Yung gagamitan tayo mo yung kakatamang bayaning Crisot. Sana nung ketang nano nga sa opyo, malati, maragol, material o non-material, sopan nyo kaya po. Para yung kinabukasan na rin Kapampangan na ini, ang pumabilo ng Pilipinas. Alone, we have seen a total of 27,740 trauma cases, and 8,659 of these are admitted. In our outpatient consultations in the orthopedic specialty clinics, we have reached more than 20,000 consultations and more than 7,400 major and minor orthopedic procedures have been performed. We have been receiving referrals across all provinces, not only in Region 3, also from other regions as well. So it's a big burden to any hospital or health system to take care of a burn patient, a multiple injured trauma patient, an orthopedic and spine patient. These are probably the most expensive. And we're enhancing regional capacity. Today, that promise is no longer needed. Hindi na kailangang bumiyahe pa ng ilang oras papunta ng Maynila. We will be saving more lives. Dati, ang ginagamit na operating room ng mga major surgeries natin, 6 lang yan. And then for the minor surgery, 6 din. But not all surgeries would be minor. So talaga, ang major OR natin ay full pack. Kasi ilan ang cutting specialties natin. With the addition of another 6 na fully equipped
and integrated operating rooms. Ito ay mapapabilis natin yung scheduling kasi ang laging naghihintay is the availability of the operating rooms. For 78 years, so meaning 1947 na na-establish ang BIFAR. Hindi pa siya BIFAR noon, Philippine Fisheries Commission yan So hanggang sa nag-evolve siya as Bureau of Fisheries. And there was a time na naging staff bureau din siya ng Department of Agriculture hanggang sa mabalik uli as line bureau. Now, we are now on livelihood interventions and capability building, and even nasa stage na tayo na management na ng ating resources through the establishment din ng fisheries management areas. So na talaga siya, kumbaga interactive with the communities, with the sector. Isa itong napakalaking parangal para lalo pang pagbutihin ng mga empleyado ng BIFAR yung kanilang mga gawain sa kanya-kanyang proyekto. Particularly sa Zambales. So, ang pangangailangan nila talaga ay yung talagang kailangan tutukan sila upang pangalagaan yung kalikasan. Kasi yung kalikasan yung kanilang pinagkukunan ng livelihood. So dapat protektahan at i-conserve ang ating kalikasan. Naka-mission kasi nitong group na to is to help out-of-school youths, childrens, para makapag-aral sila and at the same time para malayo sila dun sa mga bisyo. One day or another talaga, itong music kasi talaga na to will be the one who will help them in their studies din talaga, and I vouch for that one kasi may mga universities tayo dito, even in Metro Manila or even abroad na talagang kapag musician ka, talagang nakaka-avail ka ng mga scholarships and etc. Since one of the talagang expectation namin, since kasi kami wala naman kaming professional background in music kasi no one sa amin ang nag-aral ng music. So through guidance lang po ng mga iba't ibang mentors namin, and then experience din po talaga, and then ayun, hard practice lang talaga, patience and determination, especially discipline din talaga ng mga members namin. Ang pinaka talagang naging challenge talaga sa amin is yung financial capability to pay in a short span of time. Kasi alam naman natin lahat na yung gastos talaga is, di siya biro. It's the support of the parents through their children talaga. Nag-make way talaga na para makaalis kami. And then, syempre, yun, sumuporta naman ang mga LGUs for our barangay captain here in Pandakagi, as well as the barangay captain in Barangay Duat Bacolor. And then, ayan, si Mayor Ruding Gonzales. At the same time, si Mayor din ng Bacolor, si Mayor Eduardo Dato. Ayan. So, talagang nagpakita naman po sila ng mga support sa amin. And we couldn't be parang happier talaga. We cannot show our gratitude talaga sa kanila kasi, but we have to show the pride na itong ating pong singsing na to is the folk song at kumbaga yun yung character natin. So that's why parang kahit hindi naintindihan, even I told them to connect with the audience. Who would have known na makakarating ang ating pong singsing sa Malaysia, that it is being heard by international audiences, gano'n. The different LGUs na nagbigay ng support sa amin. Thank you, sana hindi din sila magsawa. I know madaming kinakaharap na problema ang society namin. We're not wishing na parang mag-focus sila sa ganitong sector. But somehow, bigyan din naman nila ng pansin. Pero yun, please, kahit sa ganitong lang, is mabigyan nila ng pansin talaga. Because I believe Kapampangans are talented din talaga. Filipinos are talented. If kami kaya namin, what more yung iba pa, di ba? Na hindi lang nabibigyan ng pansin.
Almost magte 10 years na. Palaging ganito ang sitwasyon namin. Ngayon, kaso nga lang, lumalaki. Hindi kagaya ng dati. Pwede pa kaming maglakad. Ngayon, hindi na. Lumalaki yung tubig, lumalaki every year. Kagaya ngayon, ngayon, pinaka-low tide ngayon. Kasi every year, hindi na lumilitaw itong daan namin. Kahit summer, lubog pa yan. Pag nag-high tide, lubog na. Pakwento naman po kung paano po yung lagay ng mga residente dito. Kumukha niyo po, ano po yung ginagawa niyo sa araw-araw niyo para nakakaraos po kayo sa ganitong... Kami naman sa mga kwan, nangingisda yung iba. Yung iba nakikipagtrabaho sa ibang lugar. Dahil wala nang kwan dito, dahil wala nang isda. Pag nakukuman sila, nagtatrabaho sa ibang lugar. Nag-stay in na lang. Tapos every week lang ang uwi ng mga tao dito. Dito sila uwi, tapos pag malaking ng tubig, bangka ang ginagamit. Wala ng motor. Di kagaya sa ibang lugar, pag summer, litaw na sa kanila. Dito, summer, lubog pa rin. Sir, gaano po kataas yung tubig? Yearly ba? Tumataas pa siya? Or meron namang pagbaba? Meron naman pagbaba. Kamukha yun, low tide. Kasi pag sinabayan ng ulan, tsaka high tide, lalong malaki. O hindi na makakalabas yung mga tao. Bangka na lang ginagamit dito. Ngayon, kung naglo-low tide, yan yung mga motor nakakapasok. Yung mga kolong-kolong na ganyan, yung matataas, yung ang ginagamit namin dito. Pero madami pa po sa loob pa mismo. Marami pang tao dyan. Mamaya, kung gusto nyong makita, itutur ko namin kayo sa lubog hanggang doon sa dulo. Bakit po, kahit ganito na yung sitwasyon, parang pinipili pa din magstay ng mga tao? Kagaya niyo po, bakit hindi niyo po lilikas na lang or mag-ibang bahay na lang? Kasi nga, lubog lagi. Kasi ang kwan naman dito, magaan ang pamumuhay dito. Hindi kagaya sa iba kasi pag may kwan, may isda rin pa unti-unti. Hindi kagaya sa syudad, binibili lahat. Dito, magtanim ka lang sa ibang mga kwan, mga mataas na mataron doon, nakakakuha sila ng gulay. Para nandito na din yung kabuhayan. Kabuhayan, oo. Kwan na lang binibili nila, bigas. Saka yung mga nag-aaral. Kasi yan ang pinaka-importante, yun ang mga nag-aaral ng mga bata. Kagaya niya, palaging ganyan, magse-service yan. Magkano ang bayad niyan every week? Kung wala silang trabaho, wala silang pabayad sa mga tricycle. Kaya yung nanay, naka-stay dito sa bahay, pero yung mga tatay nakikipagtrabaho sa ibang lugar. Pero pag lubog na, walang trabaho, nandiyan lahat, wala, nga sila. Hindi po ba kayo nahihirapan? Actually, marami rin nahihirapan. Kaso walang magagawa yung mga ibang tao. Tulong-tulong na lang. Kagaya namin, kung may nakakaluwang, bigayan lang dito. Hindi naman makuha ng mga tao dito. Kapag baha, paano po kayo tumutulong? Kayo po Kagaya namin, pag halimbawa may pispan ako, pag may sobra sa mga ani namin, nagbibigay kami sa bahay-bahay. Kagaya ni Kapitan, tinutulungan kami. Nagbibigay ng mga rason ni Mayor namin, saka Vice Mayor, mga kuwan ngayon. Sinusuporta naman kami. Pag pumataas yung baha, ano po yung ginagawa ng mga residente dito? Naka-stay lang sila. Yung iba kasi, di ba, naka-stay yung mga ibang lalaki, nandun sila. Pag yung mga babae dito lang, walang trabaho, sa bahay lang. Nag-aalaga ng mga bata. Gaano po kataas yung baha na naranasan po dito? Hanggang saan? Hanggang dibdib yan. Hanggang doon, minsan lubog pa sa kwan sa tao. Pag malaki-malaki. Pero hindi pa namin nadanasan yung isang taon pa lang yung pinakamalaki. Pero ngayon hanggang dito sa dibdib lang. Kaya pa naman, nakabangka lang. Kaya pa ng mga tao dito. Kasi yun ang pinaka-survival kwan nila. Kasi kung saan sila pupunta, mangungupahan sila, wala silang choice kundi sa mag-stay sa bahay. Sir, kapag ganun nakataas, hindi ba kayo pinalilikas? Pinalilikas kami. Kaso gusto ng mga tao dito pa rin sila. Kasi kung anong nakaugalian nila, dito rin sila habang buhay na nakakwan. Minsan kasi dito, may biyaya yung mga isda, yung mga ng mga pispan. Nag-i-screen sila. Hindi lahat ng bagay nakukuha sa trabaho at minsan bigay ng mga tao. Halimbawa, lalabas ka lang, nakakuha ang isda yung sa tabi mong bahay, bibigyan ka. So, yung tubig po, saan po siya nanggagaling? Kasi, for example, sa Masantol, sa Macabebe, galing siya sa dagat, sa ibang parts.
ito, yung tubig, saan siya nanggagaling? Nanggagaling sa Fernando yan, Minalin. Sabay yan, ito Minalin to eh. Sabay-sabay sila. Kaya Cuts Basin kasi yung batasan. Pinakakuan nito, lahat dito nag-iipon yung tubig. Kumbaga, lahat ng tubig sa inyo napupunta. Oo, Cuts Basin nga. Sir, meron na bang parang ginawang solusyon para kahit pa paano mawala yung baha dito? Wala pang kinukuan nga namin sana sa mga nakamataas na kuan namin na gawa na sana ng paraan para makuan yung baha, masolusyonan. Yun lang ang kuan namin sa nakukuan sa amin, nakakataas kay sa gobernador, sa kahit isang beses, wala bang lumapit po sa mga tao dito kung tinanong kung ano yung pwedeng solusyon? Mayor, ganyan. Si Mayor, palagi sila dito, at saka si Vice Mayor. Palagi sila dito, tinitignan yan. Kaso, hindi naman lahat ng inig namin nabibigyan. Ang mahal namin Mayor, palagi siyang nagkukuhan dito kung anong kailangan namin. At saka yung Vice Mayor. Ano po yung, sa solusyon sa pagbaha po, may ginawa na po ang Mayor or wala? Wala pa naman. Kinukuha lang namin daan. Yun, nauna yan, ginawa nila ng daan. Dati kasi, hindi ka na makakapasok dyan. Mas malalim yan kaysa dito. Hindi kami makakalabas. Yun ang unang akbang ni Mayor namin na ginawa yung daan sa palabas. Kaya ngayon, nakakapunta kayo dito dahil inunang ginawa yung daan namin palabas. Yun pa lang po so far, no? So far, oo. Pero ano naman po yung parang mensahe niyo po sa mga nakakataas? Kung meron po kayong gustong sabihin. Sana magawa yung mga daan namin kahit na nakalubog yung bahay namin, yung daan lang sana yung magawa, masolusyonan. Kagaya nito, kasi nahihirapan sila araw-araw na mamasahe yung mga estudyante, tapos yung mga tao, pag siyempre lalabas ka, hindi naman kasya yung 50 pesos pamasahe palabas. Yung araw-araw ang kailangan. Saka dito, papunta Minalin, lahat ng mga tao puro sakripisyo. Ang hinihiling lang namin na magawa yung daan. Gaano po kaalaga ba na magkaroon po kayo ng maayos na daan na hindi binabaha? Sa amin malaki. Malaking kwan yun kahit sa mga naghahanap buhay. Kagaya niyan, hindi na sila, dati kasi mga tao dito naglalakad lang kung walang motor. Ngayon puro pamasahe kasi lubog nga. Paglabas mo lang dito, pamasahe na. Paglabas pa dito, pamasahe na. Ang kinukuha lang namin, sana magawa ng solusyon yung mga daan muna namin. Para makuha na makapagtrabaho yung tao, hindi sila mamamasahing malaki. Kasi yung pamasahe nila, pambili na lang bigas. In terms naman po ba sa emergency, ganyan, hindi ba mahirap na baha? Paano kapag nagkaroon ng emergency sa isang bahay, ganyan, kailangan itakbo sa hospital yung... At least naman may binagyan kami ng ambulansya ni Mayor. Nakakapasok po Nakapasok. Dito hindi. Kami na lang ang gagawa ng solusyon sa Labuan may baha. Kami na lang ang mga kulong-kulong sa mga motor. Pero pagdaan dito, ambulansya ng sasalo. Pero mahirap pa din. Oo, mahirap pa rin. Dalawang sakay. Hindi kagad na kukuha yung may sakit hanggat hindi ibang sasakyan niya. 2 beses siya lilikas sa sasakyan. Hindi kagad makukuha kung emergency talaga. Kung walang sasakyan yung may sakit, hindi makukuha kung hindi tatawag sa amin. Usap lang kayo. Okay. Ano po, pakwento naman po yung karanasan po ninyo, kayong taga dito sa Sitio Batas. Lagi na lang pag kasi dito bumaba, lagi na lang yung mga ng mga tao dito, hindi na sila nakakadaan talaga ng mga motor. Hirap na kami dito sa sitio namin kasi di talaga nila pinapansin yung lugar namin sa sa barangay or saan man Kaya kami, yung mga ibang tao dito, umalis na dito kasi hirap na lalo na yung mga estudyante namin. Kaya umalis na sila. Ngayon yan, mas malaki pa yung tubig mamaya niya napon. Kayo po, dito po kayo lumaki, di ba? Kayo po, nung tag-aaral kayo, paano po yung sitwasyon po ninyo doon? Yun, ganun din. Magbibihis kami dun sa walang baha. Araw-araw, umaga ka na lang umalis para di ka ma-oras sa pasok. Ilang taon, ganun yung namin dito, yung routine namin sa pagpapasok namin sa school. Paano naman yung mga may trabaho? Paano po sila nakakapunta sa trabaho nila? Yun, ganun din. Halos lahat kami same lang yung
Magbibihis kami dun sa wala ng tubig, dun kami mag-aayos. Dito, basang-basa talaga kami dito. Nasabi niyo po kanina na hindi kayo naaabutan ng tulong. Na-try niyo na po bang ilapit pa rin to? Sa kapitan sa barangay, nilalapit namin. Yun, wala, kaso hindi nila naasikaso yung lugar namin, talagang hindi nila pinapagawa ganun. Walang yung wala man project dito talaga. Ilang taon na. Paano naman yung mga ayuda, ganyan, wala kayo natatanggap? Ayuda, wala, halos dun lang. Minsan meron naman dito kapag yun, election. Pag palakasan, yun lang. Pero pag wala ng election, wala na talaga. Hindi yan naramdam. Hindi na. Okay po. Ano naman yung mga gusto niyong mangyari dito sa lugar niyo? Ako talaga nilapit ko to para mapaayos sana, malapit kahit saan pumunta, kahit saan sinong tumulong. Hirap na hirap kasi dito yung mga estudyante. Sa akin, okay na, sanay na ako, matagal na ako dito eh. Kaso yung mga bata ngayon, maliliit, yung mga elementary, hirap na silang pumasok sa gantong sitwasyon. Halos kalahati na ng nila katawan, lubog na. Kaya gusto ko lang talagang yung mapansin nila yung lugar na to. Kasi halos wala man yatang taong sa palit, di nila alam to eh. Wala nang kala nila wala nang lugar na gantong sa kapalit. Sir, kapag po lubog na ganito, ano po yung ginagawa nyo? Kasi low tide pa to eh. Ano po yung pag high tide na mas mataas na, ano po yung ginagawa ng mga residente dito? Dito talaga wala nang lumalabas. Halos wala na kasing tao dito, umalis na sila. Yung natira na lang halos kami, tsaka yung mga kamag-anak namin ditong iba. Halos kami na lang talaga yung nagtsatsaga dito. Wala nang Hindi nyo po ba naisip na lumikas na lang din, lumipat na lang din ng ibang matitirahan po? Yung iba lumipat talaga. Sila ate ko lumipat din. Kami kasi, lalo yung tatay ko dito na siya hindi na siya umaalis dito. Kasi mahirap talaga yung daan, madulas. Lalo na matanda na yung mga magulang ko, yung dito halos matatanda na. Kaya wala nang umaalis masyado. Naisip nyo po ba na maghanap na lang ng ibang tirahan, iwan na lang yung bahay nyo po dito, tapos lumipat na lang kayo po dun sa hindi nilulubog? Marami namin naisip na ganun, kaso syempre wala naman lahat ng may kaya. Wala naman pera talaga. Kaya dito tinitiis na namin. Lalo na yung upahan ngayon, lang, napakaliit lang. 4K na, liit lang. Lalo ng marami kami sa bahay. Hindi naman pwedeng lahat kami nandun. Kaya yung mga nasa apartment lang, yung ate ko lang, yung pamangkin ko, yung mga nag-aaral. Pero yung isang pamangkin, dito pa rin siya. Pumupunta lang siya ng madaling araw doon siya nag-BBS. Okay po. Kapag naman namamalengke, ano yung ginagawa nyo? Kasi syempre hirap naman na araw-araw ka mamalengke sa ganitong sitwasyon. Bumibili ng mga kailangan nyo po, pagkain, ganyan, gamot. Sa pamamalengke naman, may mga tindahan naman dyan malapit, yung bandon doon. Kaso, syempre hindi naman talaga Pero yung iba pumupunta talaga sa apalit. Doon sila na mamalengke. Halos araw-araw pa rin. Dito kasi yung kabuhayan namin talagang na lang eh. Isda na lang, lalo na walang ayuda, wala silang binibigay. Halos yung araw-araw na ulam dito, isda na lang. Paano naman pag emergency? Sa emergency yun nga, wala na kaming Pag may emergency, wala na. Halos parang pahirapan. Walang papasok na sasakyan. Tapos minsan kung wala kang bangka dito, hirap na hirap ka na sa lalakad mo pa yung mga pasyente mo kapag meron kang emergency talaga. Last lang po, ano po yung mensahe po ninyo pa, yung highlight po talaga na mensahe nyo po sa mga manonood dito po? Sa lahat po sana ng nanonood, sa mga nakakataas, sana po mapansin nyo yung lugar namin na to. Kahit sino man po pwedeng tumulong sa pagpapagawa ng daan, pati po sana yung mga politician natin, lalo na ngayon. Tapos na yung election, baka naman pwede nyo pong pansinin to. Matagal na po namin itong pinaghihirapan sa lugar namin. Okay. Thank you po. Oy ni, manay, hanggang di takmong panakit, lalo na makalbog. Kailangan niya talaga. Ing sityo nyo po kasi, bala mo alimilala kayong lubog. Oo. Mga nano po, kay sitwasyon nyo po, masakit po ba? Masakit lalo na karenga na kay estudyante. Yung dalan mi talagang enemilala ko danom hanggang panaunin kauran atin yan danom. Makalunos largo ring mag-aral pa nilang mga taluras. Deng motor aksidente pa ni.
Kaya yung pakikay mi sana, ining kaya kaming dalan. Nung pwedeng upin, hanggang tete mo karang estudyante, panyad mila talagang sao. Ikayo po ba? Ikayo po anak na mag-aral? Atin, college siya, college na kaso ito, panay mo ng problema lang manatad. O, minsan mga pasmana lang pinuling lungobla, makasapatos, muli lang makatapak. O, ito yung pera problema talaga kay Sitio Batasan. Di mo po matas ng ganun. Lano po yung gagawan nyo? Ikayo po? Wala, Ken, pipila na lang, karang ating bangka o kaya ring ping motor, minsan tatasdal, oh, para gamit lo. Pero usually, talagang lungoblang mabasa, makikikain na lang karang medyo mata sa lugar, makipiblas, makanyan mo. Pilan na po rin anak mo? At lulang ka na ako. Okay po. Ma'am, nano naman po buri yung mensahe kareng kung nino man yung malalagay? O, makanyan po talagang karempong manungkulan, manyad kaya po sanang dita ka kay Keti Sitio Batasan, lalong-lalo na po rin estudyante. Hanggang tete lamo pong, dutong lamo pong kayanda nung wala pa pong panambak or pwedeng pang kay nindalan mi. Sana po asopan nyo lo. Hello po sir, ramdam niyo ba ang pagbaba ng presyo ng mga bilihin or pagbaba ng inflation rate ngayong buwan sa Central Luzon? Hindi po kasi meron po kaming business na canteen and alam po namin yung mga bilihin mas lalo pa nga pong tumataas. Yung pong sahod, ganun pa rin po, pero yung mga bilin lalong tumataas. Kaya napakahirap po sa Pilipinas dahil mambaba po ng sahod pero napakataas ng presyo ng mga bilihin. Or di mo ramdam? Hindi ko po ramdam na bumababa, kundi tumataas pa nga po. Thank you so much. Michael. Hello po sir, ramdam niyo po ba ang pagbaba ng inflation ng mga bilihin ngayon sa Central Luzon? Hindi po. So paano niyo po nasabi na Kasi po, sa anong paraan po? ano pa lang po, sibuyas pa lang po, mahal na po ng kilo. Tsaka yung mga gulay po, mahal na rin mo yung mga kilo. Tsaka yung mga karne po, patas na rin po ng patas. Bali, hindi niyo po ramdam yung pagbaba ng Hindi po. Hello po ma'am, tatanungin ko lang po, if naramdaman niyo po ba ang pagbaba ng inflation rate or pagbaba ng presyo ng mga bilihin ngayong buwan sa Central Luzon? Parang hindi man. Parang hindi namin naramdaman. Mahal pa rin eh. Ano po ba yung mga pinamimili niyo po pa, mga bilihin na palagay na hindi po bumaba ang mga presyo? Patulad na lang yung sa sa business na milk tea, hindi naman siya bumababa, ganun pa rin. Tapos yung mga presyo ng isda, ganun pa rin. Kahit sa sa mga mall na wala man, hindi man bumaba. So hindi nyo ramdam? Hindi po, hindi talaga. Nakakapagtaka lang. Sana nga bababa siya. Expense, surveillance expense po yan ng local chief executive para sa pag-maintain ng peace and order. At gaya po ng sinabi niya, i-zero niya po ang confidential or intelligence fund. Ibig sabihin, kung anong sinabi niyang projects, doon po mapupunta yung pondo. 8 million. Kung gagawin natin or popondahan natin yung gusto niya talaga, na lahat mabibigyan at ng estudyante may maging scholar, marami ang kulang. Siguro 50% of the budget. Doon po talaga tinututukan ni Mayor. Gusto niya, umangat yung quality of life ng mga sinasakupan niya. So meron kasi tayo ditong sariling ospital, may ospital ng campus po, no? So gusto natin na makinabang po lahat, no? And again, marami po tayong mga estudyante, no? Dumadami po yung mga bilang ng mga estudyante. And dumadami din po yung bilang ng mga ng mga senior citizen po natin taon-taon. So isa lamang po ito, no, doon sa mga proyekto. So kailangan po talaga ng mas maraming
pondo yung malaan para maisakatuparan po lahat ng mga pinaplano niya para mag-benefit po yung mas marami dito sa bayan po natin. Since day 1, 2016 na ayos yung Mayor of Magalang, ala ko pong confidential fund. It's reflected in our annual budget yearly na ala pong confidential fund na maka-allocate for the use of Mayor. At yung pong pinag-uusapan ng confidential funds, ang malimit po natin narinig, ina-allocate siya para sa peace and order. Hindi naman compromise yung peace and order. Hindi siya kasi we have the PAPS plan, the peace and order plan, wherein all the needed budgetary requirements are reflected and we are transparent doon sa pagdadastos. Everything is liquidated and may resibo lahat. So hindi na pala bago sa ito, hindi na balita sa ito. Hindi na. Talagang from day 1, wala talaga. Wala. And nasanay na kami na wala, hindi na naman hinahanap kasi hindi namin na-experience na doon. For the entire country po, it's in the news, diba, that the national government asked PhilHealth to return about 60 billion to the national government. But let me assure the public that the removal of the 60 billion does not have any effect on our financial standing despite of the 60 billion. Also, kasi we admit that we have, as I have said kanina, we are in the pink of health. Your PhilHealth is one of the most liquid government corporation in the country today. So we have enough funds to pay all claims. We are monitoring all payments of all regions. National figure means 24 days po ang turnaround time and about 96% of claims are paid in 24 days. And I am happy to report na for Region 3, Central Luzon, ang turnaround time po dito is 14 days. So binabantayan po namin yan because we understand na we need to keep the hospitals moving and yung financial lifeblood of the hospitals must be constantly moving. Ibig sabihin, money from PhilHealth should be there in the hospitals para makabili sila ng mga gamot, masweldohan yung mga medtechs, nurses, and other personnel in the hospitals. We actually doubled the benefits of PhilHealth compared to 2023 prices. So twice po tayo nag-increase. No? In 2024 December, we increased it by 50% and February 2024, 30%. That's a total, aggregate total of 98%. Ibig sabihin, doble. And I hope the President will announce that in his SONA. And of course, maglo-launch po tayo ng PhilHealth gamot, yung libreng gamot na po, and konsulta also will be announced, I hope will be announced by the President. Sa publiko po, lalo na sa ating mga kabataan, meron na pong PhilHealth konsulta, magpatingin na po at magpakonsulta. Lahat na po ng Pilipino should have, dapat magpatingin sa doktor, sa nearest RHUs or government clinics and all accredited konsulta providers. So yun po ang sekreto, dapat habang wala pa tayong sakit, magpatingin na po sa doktor natin. Libre naman po yan, wala pong bayad. Ang PhilHealth na po nagbabayad para dyan. We have always said today that Clark is very different. Clark is beautiful. Clark has changed. Clark has blossomed. But as Chris said, we are pursuing the program on arts, culture, and heritage. And this is what connects us. This program is what connects us from where we started and to where it is right now. As we're talking about memories, it's really different when you're from here. Because when we talk about memories of art, we talk about the carnival. The annual Hog event was eagerly anticipated by many, especially children like myself. I recall the vast expanse of the green open field was alive with vibrant colors, the laughter of children and families, and the music fills the air. Aside from the games, there were horseback rides, where I experienced my first ride here at the Hog, here at Clark Air Base. I guess the horse that I was riding that time wasn't amused by me. The horse did his own thing. He wanted to graze instead. But nevertheless, that was a great memory. And nostalgia, giving back beautiful memories of your childhood, and of course, you'd like to pass that beautiful memory, the baton, with that of your children. So I think that would be
it's really the best spot you see in Clark, no? With its open space and so much to see. So more and more will be added to Clark attractions. Alin may magsilbi itang dati konsepto, itang sa kanilang resort, literary and cultural foundation, kayo din kayo mag-host ng kamarada. Itong naging exclusive club ko, Ali ka maglamba. Ating chance Mateo. I'm worried kasi rin nga anak, den Crisot, sapni, di takla, may nakilala retang darakal. So I suggested if we can expand it. Tapos bibay siya ini. Itang panga kapampangan ko, apin yung direct connection ko kang Juan Crisostomo Soto. Regardless nung tagano ka rin ka kayong Pampanga, kailangan itang abye, ang papaytang erensya ng Crisot, kailangan panatilinan tayong mabye at gambulan tayo, banta rin tutuking generasyon na rin anak kakapampangan, kilala de pa mo rin at abalo da nung makananula katenakan at kagaling din kaya katamong aminunang kapampangan. Ngeni manabela, kailan manabi. So this is a welcome development. Burita mo ngeni year round at inta mo aktibidad. Bangkanta biyayan tayo mo itang masanting legacy o ayang baglang Crisot Kimbalen Bacolod. May biyasa kong may masang Kapampangan, may biyasa kong sinulat Kapampangan at siguro meging poeta laureado ko paurinan ni nga pong Crisot. Bilang Kapampangan, makalwal kay Pampanga, na itang legacy ng kakatamong kay Kenny Crisostom Soto, kami darlamyo. Pag maragulmi, na kami Kapampangan kami. Panikwanan mi, na ing amanong Kapampangan, yamate. Huling nga amanong Kapampangan, iyang kaladwa ng kakatamong Kapampangan. Kaya lugod na mo ng Kapampangan. Yung gagamitan tayo mo yung kakatamang bayaning ikrisot. Sana nung kitang nano nga sa opyo, malati, maragol, material o non-material, sopan nyo kaya po. Para yung kinabukasan na rin Kapampangan na ini, ang pumabilo ng Pilipinas. Alone, we have seen a total of 27,740 trauma cases and 8,659 of these are admitted. In our outpatient consultations in the orthopedic specialty clinics, we have reached more than 20,000 consultations and more than 7,400 major and minor orthopedic procedures have been performed. We have been receiving referrals across all provinces, not only in Region 3, also from other regions as well. So it's a big burden to any hospital or health system to take care of a burnt patient, a multiple injured trauma patient, an orthopedic and spine patient. These are probably the most expensive. And we're enhancing regional capacity. Today, that promise is no longer needed. Hindi na kailangang bumiyahe pa ng ilang oras papunta ng Maynila. We will be saving more lives. Dati, ang ginagamit na operating room ng mga major surgeries natin, 6 lang yan. And then for the minor surgery, 6 din. But not all surgeries would be minor. So talagang ang major OR natin ay full pack. Kasi ilan ang cutting specialties natin. With the addition of another 6 na fully equipped and integrated operating rooms, ito ay mapapabilis natin yung scheduling. Kasi ang laging naghihintay is the availability of the operating rooms. For 78 years, so meaning 1947 na na-establish ang BIFAR. Hindi pa siya BIFAR noon, Philippine Fisheries Commission yan. So hanggang sa nag-evolve siya as Bureau of Fisheries. And there was a time na naging staff bureau din siya ng Department of Agriculture hanggang sa mabalik uli as line bureau. Now, we are now on livelihood interventions and capability building, and even nasa stage na tayo na management na ng ating resources
through the establishment din ng fisheries management areas. So, ano na talaga siya, kumbaga interactive with the communities, with the sector. Isa itong napakalaking parangal para lalo pang pagbutihin ng mga empleyado ng BIFAR yung kanilang mga gawain sa kanya-kanyang proyekto. Particularly sa Zambales. So, ang pangangailangan nila talaga ay yung talagang kailangan tutukan sila upang pangalagaan yung kalikasan. Kasi yung kalikasan yung kanilang pinagkukunan ng livelihood. So, dapat protektahan at i-conserve ang ating kalikasan. Naka-mission kasi nitong group na to is to help out-of-school youths, children's, para makapag-aral sila and at the same time, para malayo sila dun sa mga bisyo. One day or another talaga, itong music kasi talaga na to will be the one who will help them in their studies din talaga, and I vouch for that one kasi may mga universities tayo dito, even in Metro Manila or even abroad, na talagang kapag musician ka, talagang nakaka-avail ka ng mga scholarships and etc. Since one of the talagang expectation namin, since kasi kami wala naman kaming professional background in music kasi no one sa amin ang nag-aral ng music. So, through guidance lang po ng mga iba't ibang mentors namin, and then experience din po talaga. And then ayun, hard practice lang talaga. Patience and determination, especially discipline din talaga ng mga members namin. Ang pinaka talagang naging challenge talaga sa amin is yung financial capability to pay in a short span of time. Kasi alam naman natin lahat na yung gastos talaga is, di siya biro. It's the support of the parents through their children talaga. Nag-make way talaga na para makaalis kami. And then, syempre, yun, sumuporta naman ang mga LGUs for our barangay captain here in Pandakagi, as well as the barangay captain in Barangay Duat Bacolor. And then, ayan, si Mayor Ruding Gonzales. At the same time, si Mayor din ng Bacolor, si Mayor Eduardo Dato. Ayan. So, talagang nagpakita naman po sila ng mga support sa amin. And we couldn't be parang happier talaga. We cannot show our gratitude talaga sa kanila kasi, but we have to show the pride na itong ating pong singsing na to is the folk song, at kumbaga yun yung character natin. So that's why parang kahit hindi naintindihan, even I told them to connect with the audience. Who would have known na makakarating ang ating pong singsing sa Malaysia, that it is being heard by international audiences, ganun. The different LGUs na nagbigay ng support sa amin. Thank you, sana hindi din sila magsawa. I know madaming kinakaharap na problema ang society namin. We're not wishing na parang mag-focus sila sa ganitong sector. But somehow, bigyan din naman nila ng pansin. Pero yun, please, kahit sa ganitong ano lang, is mabigyan nila ng pansin talaga, because I believe Kapampangans are talented din talaga. Filipinos are talented. If kami kaya namin, what more yung iba pa, di ba? Na hindi lang nabibigyan ng pansin.